In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat kaayo sa imong mga blessings, sa imong pagbantay sa mua. Sana ni mo ginoong ang mga people ang sa mua. Kabalumi na akakaroon na minang sa mua ng programa. This is program because you promise that two or three gathered in your name, you will be in the midst of them. Bless us, Lord, in this wonderful evening by the power of your Holy Spirit. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. A reading of the Gospel according to law. Glory to you, o Lord. The disciples of John told him about all these things john Sumon told his disciples and sent to them to the lord to ask are you the one who is to come or should we look for another when the men came to him they said john the baptist has sent us to you to ask are you the one who is to come or should we look for another at that time he cured many of their diseases sufferings evil spirit he also granted sight to many who are blind and he said to them in reply go and tell john what you have seen and heard the blind regain their sight the lame walk lepers are cleansed the deep hear the dead are raised the poor have the good news proclaimed to them Blessed is the one who takes no offense of me. Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Mike Suon, Mayong Gabi'i sa Atong Tanan, Badergari, Spaniola. And then, uh, Sister uh, sister Larville, Kambalun. Sister Jomeline Magarso Mayong Gabi'i, Magandang Gabi'i. Uh, sister uh, Berhin sa kuta mayan berhin sa kuta mayong Gabi eh, Basin sa kagayan di uron ni so a uh, karong adlawwa nakahigayon kita sa pag, uh, pag sa atong mga concern dinhi sa atong uh, ministry sa metro manila kay wala ta nagdawat o invitation so dagang sa kogya si kaso dinhi sa atong uh, mga concern sa ministry. So na, na may mga panahon na tayo ay alis at bukas after lunch, no, we will uh, we will depart for Lucina City, no. Doon uh, mayroon tayong tuk sa Camp Nakar sa Military Ordinary of the Philippines sa 16. And uh, and then 17, mga 17 ng hapon balik tayo sa Metro Manila. And then 18 will be here in Metro Manila and the 19 will uh, uh proceed to Prince uh, Puerto Princesa Palawan no so uh, that will be will be staying in the Palawan Island from uh, 19 20 21 22 and 23 al uh, nang gabi is uh, my flight to Cagayan Oro and then uh, ano, my flight from uh, Puerto to Cebu and then uh, 9 a.m. in the morning is our Christmas party sa lahat natin ng na mga converted sa buong Cebu City at Visayas. Inaniyahan natin ang lahat na makadalo no sa ating Christmas party no para tayo ay magkatipon-tipon and we can uh, share each other about how the Lord is moving in us. Sa ating ibang mga kapatid, makita natin si John the Baptist na Uh, how the Lord revealed to him, di ba? Makita natin na si John the Baptist siya ang nakakita, siya ang nagbaptize, and siya ang nagsabi, Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Siya ang nagsabi, di ba? At siya rin na nagbinyag sa ating Panginoon Kristo sa John chapter 3. At nakita niya ang ang Espiritu Santo, the Spirit of God, no? Descending Apan Jesus like Adam. So, John the Baptist has a personal encounter with the Lord. Hindi lang tulad sa atin, mga brothers and sisters, na uh, ang ating uh, ang ating encounter through the Word of God, but at John the Baptist is really has a personal encounter with Jesus. Okay, so nakita rin talaga niya si Jesus. Yung sa John chapter uh, one na uh, siyang nagsabi ni John si the Baptist na uh, I'm not worthy to untie His sandals. And ito ang sinasabi ko sa inyo na... Uh, sino yung baba, bababaan sa Espiritu Santo ay siya aking sinasabi. Dahil siya ay mas una pa sa akin. Nandiyan na siya before I was born. So sabi ng ating ni John the Baptist. And uh, siya rin nagsabi na... Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. And siya pa rin nagbinyag sa ating Peniso Cristo... Ngunit sa ating ibanghilyo ngayon, it seems na mayroong pag-alinlangan si John the Baptist, no? Mayroon siya pag-alinlangan, inutusan niya ang kaniyang dalawang disipulo upang tanungin si Jesus kung siya ba talaga ang ipinangakong misaya o maghintay pa kami ng uh, iba pang darating. So makita natin na bakit ba ito dumating sa buhay ni John the Baptist ang pag-alinlangan, no? Why is it that ah? Uh, ang uh, niabot sa kinabuhi ni John the Baptist ang pagduha-duha mahitungod sa atong Ginoo gani nagsugo siya sa iyang mga anghel nga nga mo, uh, siya sa iyang mga disciples nga muadto kay Jesus aron mangutana kung siya ba gayud ang misaya nga saad sa daang testamento if he is really the, the promised Messiah in the old testament so yon ang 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 mensahe ang pagtanong So bakit ba dumati, dumating sa buhay ni John di Baptist ang pag -alinlangad? Ano ni abot sa kinabuhi ni Juan Bautista ang pagduha-duha? No, tungod kay na preso siya, di ba? Nadakip siya ni Herodes, na preso siya. So ngayon na preso na siya, mga kapatid, nandiyan na siya sa bilangguan. Napaki, napakinggan niya ang pangamaginawa ni Jesus, paggawa ng mga milagro, kababalaghan, pagbigay ng uh, uh, pagbigay ng mga milagro sa mga bulag na para sila makakita ulit at pagpagaling sa mga may sakit at uh, binuhay pa ang mga patay. Of course naman si John D. Baptist, hindi naman maiwasan na pwede siya magtanong mga kapatid, bakit uh, Sister Jean o Chada, bakit si Jesus, siya pa ang nagbinyag, siya ang nag-introduce sa John chapter 1, siya ang nag sa, kan sa kanyang unang mga disipulo, behold dalam Lamb of God takes away the sins of the world. Siya pa ang nagbiniyag sa Matthew chapter 3. Pero ngayon, bakit pinabayaan na lang siya doon sa bilangguan? Bakit si Jesus bising busy na magper, nag-perform ng mga milagro ng kababalaghan? Ba na pibinuhay niya ang mga patay, pinagaling niya ang mga may sakit, pero hindi naman lang siya pinuntahan doon sa bilangguan at gagawa ng milagro para ligtasin siya? Is he really the Messiah? So sa isip ni John the Baptist, kung siya ba talaga ang misyas na ipinangako na magbigay ng solusyon sa mga problema sa mga tao. Kaya dumating ang pag-alinlangan. Sa buhay natin mga kapatid, may mga panahon rin na darating ang doubt, ang pag-alinlangan. Lalo na kung nandiyan tayo sa kagipitan, maging tulad tayo kay John de Baptist na uh, marinig natin ang mga pare, no, nag, nandiyan lang nagmisa sa kabilang kalye, marinig natin nandiyan lang si Brother Noe, imabait bakit si daw hindi man pumunta dito sa bilangguan para magligtas sa akin no so if he is really truly a good person bakit siya hindi dumating yun naman si John the Baptist kung ilagay natin ang ating sarili na tayo si John the Baptist kahit na nakapag uh, na, nakita natin ang Panginoon personal sa ating dalawang mga mata, eh, ngayon nandiyan na tayo sa sa kahirapan nabilanggo bilanggo na tayo wala nang isang taong nagbisita sa atin mga kapatid. Of course, darating rin ang mga alinlangan kung talagang nandyan ba si Lord, buhay ba talaga si Lord na Diyos siya na may control sa lahat. Kasi sa buhay ni John the Baptist, he is the poor runner. Siya ang mag-una. Siya sumalapas sa libro ni Isaiah. Nga siya ang tingog na magasinggit dito sa mga awaaw andama ninyo ang agianan sa Ginoo pataga ang mga bungtod ang mga lubak-lubak kay moabot na ang Ginoo siya mao ang katumanan sa tagna sa Old Testament sa Isaya chapter 40 and 41 siya mao ang tingog nga magasinggit diya sa mga awaaw he is the voice in the wilderness crying to prepare prepare the way of the Lord but in this case in spite of this that he is the he is the fulfillment of the prophecy eh, John the Baptist also experienced a, a faith crisis. Nagkaroon siya ng faith crisis sa kaniyang pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya inutusan niya ang kaniyang mga alagad na tanungin ang ating Panginoon Kristo so kung siya ba talaga ang misaya na ipinangako ng ating Panginoong Diyos na magbigay ng solusyon sa lahat ng mga problema sa mundong ito. Kaya makita natin ang tanong ni Jesus na sa mga A uh, alagad na inutusan ni John the Baptist na balikan ninyo si John the Baptist sabihan ninyo na ang mga may sakit pinagaling ang mga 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 mahirap nakarinig na sa magandang balita ang mga bini nakarinig ang mga bulag nakakita ang mga buha ang mga patay binuhay uh, blessed are those who, de, who, who did not take offense in me sa Bisaya pa abulahan ka tong wala magduha-duha kanako kay diha lagi sa kinabuhi ni John D. Baptist sa daghan niya mga problema Of course, sa diyang napriso na siya, dili lalim to asa silda to asa prisuhan, dili lalim ang iyang ang iyang uh, crisis sa iyang pagtuo nga uh, siya pa man ang nagbunyag sa tong Ginoo Kristo, siya pa man ang nagwali nga siya mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sala sa kalibutan. Nganong ang Ginoo busy man sa pagpangayo sa mga naay masakiton paghatag og um, kahayag sa mga buta, paghatag o uh, pagwali sa mga balita sa mga kabus nga nung wala siya makahigayon sa pagbisita din sa bilangguan anong luason niya ako niining mapait nga kahimtang sa akong kinabuhi nga napriso na ako tungod sa akong pagwali sa pulong sa ginoo tingali mo kini ang nakita na akong dakong crisis sa kinabuhi ni Juan Bautista nga sa kinabuhi nganong si Jesus wala man gyud moadto sa bilangguan. aron aron luwason siya o bisan nagdala na lang ta siya ang Ginoo nga tong isnak nagdala og kamote, para malipay-lipay siya sa iyang kaguol nga iyang giantos mabisan pa siyang pag sayang sa iyang pagwali makaigsuunan ah, mahitungod sa Ginoo siya pagyod ang ah, na siya pagyod ang nabilanggo naka nabilanggo na, na sulod dito sa bilangguan muna nga daga mga Kristiyanos bisan pa kita mabot ang makalisod crisis nung kinabuhi makapunguta pa ta naabagyo ka Lord buhi bagi ka Lord sa akong kinabuhi naabagyo ka asa iyo man dili na tong malikayan nga magduha-duha ta apan ang pinakaimportante nga bisan pa sa kinabuhi ni John the Baptist gihatagan siya og minsay sa Ginoo nga bisan pa sa imong kalisod bisan pa sa imong pagkabinilanggo apa na maing balita o wala mabilanggo padayong giwali ngadto sa makabos ang gahom sa Dios bisan pa nabilanggo kapadayon nga nagalihok nga nagayos sa mga balatian ug nagahatag og kahayag sa mga buta o nagahatag og pangdungog sa mga bungol o naghatag og kalipay o kagawasan ni atong at mga nabilanggo Busa si Jesus, mingon, bulahan kadtong wala, magduha-duha ka na ako. Manang kita, mga faith crisis, usaay maabot na itong kinabuhi tungkol sa mga problema kalisod nga atong giatubang nga usaay makapangutana na bang dios sa atong na ang dios pero nagpasalamat kita nga ang ginuo buhi bisan pa sa kahimtang ni John D. Baptist na kadawat po siya sa mensahe gikan sa Ginoo nga nagingon, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako busa uh, diin ang kagabion atong paminawon ang pulong sa Ginoo. Umabot man ang mga pagduha-duha tungod sa makalisod sa atong kinabuhi, sa mga problema nga atong masugatan, if uh, ang pag-alinlangan ay darating sa ating buhay dahil sa iba't ibang mga pangsubok at mga suliranin na hinaharap natin sa ating buhay mga kapatid, ay huwag tayong magpakawala sa pag-asa at patuloy nating pakinggan na asinasabi uh, sinasabi ng pinagpala ang taong hindi nag-alinlangan sa akin. Bulahan ang taong hindi wala bulahan ang tao nga wala magduha-duha kanako pinagpala ang tao na hindi nagalinlangan sa mga pangako ng Diyos na nandiyan ang Diyos buhay sabi niya sa Jeremiah chapter 33 verse 3 call unto me and i will answer you and show you great and mighty things that you do not know tawagin niyo ako at sasagutin ko kayo at gagawa ako ng mga bagay at mga bilagro na hindi pa ninyo alam kaya nandiyan ang Diyos para siya ay ang uh, magtugunan ang ating mga pangailangan sa ating buhay. ah uh, brother ah uh, sister ah uh, brother Archie mag gabi magandang gabi and ah uh, brother Russell uh, Sister Lumutak Nining and Jane Sada ah uh, Royal Manlangit, why pastor you're convert just asking po ah uh, brother Will, uh, hindi ko rin naku uh, why pastor uh, you're converted ah naku ko yung ano ah uh, brother Ruel, ah uh, ito ang ah uh, ito ang samahan sa mga pastor na nag na ano, nagiging katoliko so ah uh, sa SEC sa registration sa Securities Science Commission Itong mga pastor sa buong Pilipinas, aking mga kasama, uh, maliban sa mga hindi ko kasama na mga uh, nag, nagbalik rin sa Katoliko. Yung sa aking mga kasama lang for the sake of uh, legal identity, no? Kasi isa rin akong pastor na ngayon ay Katoliko na. So, pinangalanan namin ang aming uh, uh, community ng Association of Pastors Converted to the Catholic Church in the Philippines, which is parang uh, it it uh, it seems that uh, parang very controversial bakit ang pastor mag-convert no? Dapat dapat yung uh, mag-convert 'yung mga punong puno ng mga bisyo sa buhay, di ba? Ang ang conversion na sinasabi 'yung uh, ibig sabihin yung, 'yung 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 mali mong pananaw nagbago. So 'yung pananaw mo sa katoliko na ang katoliko ay hindi mailigtas, um mga ganoon ang katoliko ay uh, mali ang mga aral din. Nakita mo ang katotohanan na Tama pa lang simbahan Katoliko ito pa lang mother church ito pa lang apostolic church so maraming mga pastor na bumalik so para mayroon tayong legal identity sa, sa in the eyes of the government pina-register natin sa SEC no para tayo ay mayroon tayong legal identity na hindi lang ba ang mga pastor na nagbalik sa Katoliko parang wandering in the desert parang aso na walang may-ari wandering in the desert and because of that we registered it So presently no ako kasi ako ang founder at saka ako ang president no sa samahang ito. Hindi naman kami talagang uh, sobra karami, kunti lang mga kapatid pero uh, as it is required by the government ilang pastor ang magiging ano doon no, magiging kasapi at uh, kahit na hindi kami sobra karami mga pastor na nagbalik simbang Katoliko, marami rin ang mga hindi pastor. Kasi yung mga members natin na uh, mga Uh, ating mga kapatid na uh, mga members natin sa uh, previous na mga sikta, inaniyahan din natin sila na magbalik loob simbang katoliko. Ngunit, ang isip at ang ating paningin simbang katoliko ay talagang it is the uh, mother church. Ibig sabihin, makita natin simbang katoliko na hindi ito nanguhusga. No? Hindi nanguhusga sa ibang mga sikta. Kundi, nanatili itong may ugali bilang isang nanay. So, yun ang ating pagninilay sa ating Ibanghelyo. So, ngayon sa buong Pilipinas, mga brothers and sisters, uh, we continue to pray na marami pang magbalik loob si Bang Katoliko. Maybe para sa atin na nandyan sa mga island, nandyan sa mga liblib na mga lugar, Katanduanis, and Babuyan Island, ayong uh, maabot sa ating signal, hindi naman kailangan talaga kung naintindihan natin ang kahalagahan sa pagbalik loob to be in full communion with the Catholic Church hindi naman dapat na magpunta pa tayo sa Manila magpunta na lang tayo sa parokya. and we will ask our parish ano bang dapat natin gawin para magiging kaanib tayo sa Mother Church so marami ngayong mga katoliko pumunta sa ibang sikta inaniyahan natin, ininvite natin sila na magbalik loob tayo sa katoliko kasi ang katoliko ito ang pinakaon ng simbahan no this is the mother church so maraming mga nagtatag ng sikta na sabi nila itong sikta namin ito ang totoo ito ang na, na may mga aral na nakabatay sa Biblia normal naman yun mga kapatid na ang isang founder ang isang nagtatag sa kaniyang sikta ay magsabi na ang kaniyang sikta ay biblical kasi kung hindi siya magsabi ng ganon sino namang makonvert niya kahit na alam niya na ang kaniyang sikta ay itinatag lang sa kaniyang founder Itinatag lang sa kanyang pastor Of course, man manindigan ka talaga na yun ang totoo Kaya sa ating uh, almost, uh, lagay natin 20,000 Dinaminis sa Pilipinas, mga sikta Ang lahat dyan, ma manindigan talaga na sila ang totoo Hindi naman yung pwede na hindi sila manindigan Kasi they belong to that Of course, hanapan mo ng paraan na i i ano mo sa mga tao na this is the true church So that is normal, brothers and sisters kaya tayo mga Katoliko, no, tulad ngayon ako bilang isang pastor noon at uh, 15 years pastor pero before ako nagiging pastor, nag-preach na ako, no, kasama ko ng aking tatay sa aming mga preaching effort pag convert sa mga Katoliko. So, ilagay natin nandiyan rin sa uh, mga uh, mga 10 years, no, ang aking pagsamasama sa aking tatay. Miss Leo 28 from uh, Ilocos so, or uh, Brother Jubin Lidisma and Wild PC7 magandang gabi Gingging -ging Moments Ralph Sabornido magandang gabi uh, Alex Rundi Brother Pridji Rosima mayong gabi sa atong YouTube Brother Junjun magand Alin magandang gabi po so uh, mayroon tayong tanong na bigyan natin ng ano uh, Galing ito sa ating kapatid na nag uh, mabigat ang puso na nagtanong ngayon. Uh Miss Leo 28 from Candon City, Ilocos Sur, Brother Nui, I have a born again girlfriend. Hiniwala yan niya ako kasi gusto niya na magiging born again din. But I am a strong Catholic. Therefore, I remain. But, hiniwala yan talaga niya ako. At ngayon, sobrang lungkot ko, struggle ko kasi mahal na mahal ko siya. Hindi ko maintindihan ng aking sarili. So, ano ba ang advice mo? No, So, mayroon tayong isang kapatid na uh, ang kanyang girlfriend ay born again no hindi katoliko um, so sabi ng hindi katoliko na pag hindi ka mag pag hindi ka mag uh, born again hi hiwalayan ko kayo actually that is very common hindi lang 'yon sa mga born again kundi sa mga siktang hindi katoliko gagamitin nila ang kanilang pagiging ang kanilang ano pag na-inlove ka Katoliko ka in love, uh, lalo na pag maganda ang babae, ibang sikta, takutin ka. E ngayon kung na-in love na, ka, na kayo, Brother John Rilasay, in love na in love ka na sa babae, no? Brother John, sa Monte Vista, sana nagkita tayo dyan, no? When I was there. So, Brother John, dyan, in love na in love ka na sa girlfriend mo, so, kung, uh, kung takutin ka, na pag hindi ka mag-born again, hindi ka mag-70 Adventist, hindi ka mag-iglesia, iwalayan ko kayo. Normal yon na, makapatid na tayong lalaki ay malungkot rin. Hindi lang malungkot, mag-struggle tayo kasi that is relationship eh. Mayroon na tayong pinagsamahan, ang ating pag-ibig. Ngunit, sa isang kapatid nating babae na born again, pinairal niya ang kaniyang pananampalataya. Na mas para sa kanya, pipiliin niya ang kaniyang pananampalataya kaysa sayo. Okay? So, patunayan niya na mas malaga ang kaniyang pananampalataya kay sayo ingayon e ikaw, katoliko ka, iwanan mo ang pagkakatoliko mo, ibig sabihin, uh, ibig sabihin, patunayan mo na mas mahalaga ang, ang girlfriend mo kaysa pananampalataya mong katoliko. So, balik ta, di ba? So, tayo kasing mga tao ang iiral sa atin pag-ibig man, lalo pa ngayon mga bata patay pag-ibig, no? Pero kung matanda na senior citizen na, pananampalataya ng iiral kung wala nang ngipin, di ba? Oh. Ngayon nga matanda, bata pa, no? Guwapo pa, maganda pa, iiral ang ano, ang ang relationship, ang girlfriend, no? Ang ang, ang pag-ibig ang pinaka priority. Pero kung ano na uh, senior citizen na, dag, marami ng arthritis, pananampalataya na ang iiral. Okay? So ngayon. So baliktad kung sa ating kapatid ngayon, No, Jan. Ah, nagkita na tayo, nakita tayo noong pumunta ah, mo dito ah. Thank you, Jan. Ah, magandang gabi po sa iyo. <laughs> thank you and uh, thank you sa inyong nice accommodation with uh, Father Chito kasi ang aki ang ano, ang coordinator no, ang nag-arrange uh, Father Anicito Torrios uh, para ano, uh, sa sa ano sa Mongkayo at parang mayroon lang ano nag, nag, nag ano naghirit ba no parang nag ah, sumabay lang yung isang coordinator sa Montevista hindi hindi rin ang pari sa Montevista ang nag-invite no parang naki na nag na, ano na lang no ni na siya, grab na lang ang opportunity sa Bisaya pa no grabbing the opportunity sa nabunturan uh, sa nabunturan at sa kasapanabo it, it, was with the approval of the priest no paris priest assistant paris priest so ngayon ang ating ang, ang aking ano mga kapatid ang aking sagot ganito nandiyan lang sa atin di ba sabi ng Joshua chapter 24 verse 15 na choose you this day to whom you will serve you will serve the god of the people who lives beyond the jordan or you will serve the God of the people who lives in this place. But for me and my house, I will serve the Lord. Joshua chapter 24 verse 15. So, naaragin na sa ito abadi January, abadi Hari Aranais, ang at ang pagpili. Ngayon, may girlfriend ka. Struggle ka kasi hiniwalayan ka. Kasi hindi ka magsaksing hiyo ba? Diba? E ngayon, iniwan mo ang pagkakatuliko mo kasi mas, ma mas mahal mo yung Uh, girlfriend mo, di, yung sinabi natin, choose you this sa iyo ang desisyon. Ay ka na, hindi ako makapag-decide para sa iyo. But I can guide you na kung ito ang pipiliin mo, ang pananampalataya, mayroon kang reward sa Panginoon kasi pinairal mo ang pan pananampalataya kaysa babae. Tandaan natin na maraming mga tao sa kasaysayan bumagsak dahil sa babae. No? na weakin ang kanilang leadership dahil sa babae. Kaya nga sa katoliko, hindi tayo papayag na ang mga babae magiging bishop, magiging priest. No, we do not, we do not have. While we still respect other uh, denomination, Christian denomination na pwede magiging obispo ang mga babae, but for me, I'm not comfortable. I'm not comfortable na ang magiging bishop, ang magiging cardinal babae. No, I'm not comfortable. Kasi the quorum of the 12, the twelve disciples, walang babae eh. Very simple answer. Bakit, bakit walang, uh, hindi lang nat, hindi natin uh, ilagay ang babae sa episcopate, sa office of the bishop? Kasi in the quorum the twelve, nanatili silang twelve puro lalaki. Totoo naman na si Maria Magdalena ay disciple din. No? Siya ang una nakakita sa resurrection ng Panginoon. But it does not imply mga kapatid, is that it does not impose na mag, magiging pwede na sila magbisya. Because bakit kung ganun talaga ang ating understanding, bakit hindi uh, hindi naman lang si Jesus kumuha ng dalawang babae in the quorum of the twelve? Bakit lalaki? So, very simple ang sagot natin na uh, bakit uh, sa katoliko manatiling mga lalaki dahil in the quorum of the twelve mga lalaki ito. At saka ang si 72 disciples na inutusan para mauna sa pagangaral ay mga lalaki din. So ang mga babae nandyan pa rin sa simbahan. Mangaral, katikista, ngunit yung nandyan sa posisyon, ah, mas maganda tingnan ayon sa pattern na binigay sa Pwina sa disciples na mga lalaki. Balik tayo sa ating kapatid. Okay? So nandyan sa atin ang pagpili sa Bisaya pa, brother Stephen, palabihon nato ang atong uyab kaysa atong pagtuo o palabihon nato ang atong pagtuo kaysa atong uyab. narigin na sa tuwa. Ah. unya makaulaw, brother Stephen, brother Harry, no kining born again, gipakita niya nga palabihon giniya pagtuo kaysa iyang boyfriend, Diba? dapat kitang katoliko mo ay magingon anak ay eh kita ang naa inahan ng simbahan dili yung tatamay mong balimbing dahil lang sa pag-ibig dahil lang sa kagandahan sa isang babae magiging balimbing tayo sa ating pananampalatayang katoliko pasayin natin ang sinabi sa uh, 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 18 Ayaw ka mo pakigiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayon magkasinabot ang matarong o ang daotan, o magkaambitay ang kahayag o ang kangitngit. Dili gayon magkauyon si Kristo o si Bilyal. Kay managsama bagod ang magtotoo ang dili magtotoo. Magkasabot ba ang templo sa Dios ang templo sa Dios Dios? Dili kay kita templo sa Dios nga buhi sumala sa giingon sa kasulatan magpuyo ako, makiguban sa akong katawan, mahimo ako nga ilang Dios, o mahimo ang ilang katawan, busang gino nag-ingon, bulagi sila, o paglain gikan kanila, ayaw ko paghikap sa huga og dautan, o dawaton ko kamo, ako na imong inyong amahan, o kamo na imong akong mga anak, nag-ingon ang ginoo o nga labing gamahanan. So anong advice, anong sabi sa Biblia, bulagi sila, kung saan mo pagkasabot, anak, ang imong girlfriend, dili mo tuog yung karis, dili mo tuog yung Santo Papa, dili mo tuog ka ng Birin Maria. Pagkapaita. No? O niya, naamoy mga anak, grabe yung pa paimong gugma, mga anak mong pito. O niya, lain-lain mong pagtuo. What, can, what kind of family you expect? Ang wife mo hindi na, hindi, hindi niwala sa mga santo. No? Ang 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 doktrina sa wife mo, mga santo, mga diyos-diyosan, eh palaging lang kayo magdebate. Paano tayo makasiguro na yung pag-ibig ninyo iiral? Maganda lang 'yun. Okay lang 'yun ngayon na attractive pa kayo. How about kung magiging destructive na kayo? Ikaw ba na tiguwang naka, ikaw asawa tiguwang naka. Magbuwag mo, ang imong asawa at sa ilang simbahan kuyog-kuyog si ilang pastor ikaw at tukas sa parokya so tingali ka ng imong gugma karong na pagkainita mamugnaw pa na bugnaw pa sa ais. kay mabot yan pa na sa may sa pastor pa ko malain ba ang bana kay naman ko yung mga membro sa una magsikasuko ang bana kay ilang asawa born again man magsimag kuyog-kuyog sa kuha So, pwede yung bana. Kaya ang iyang asawa, kwan man yun, dahi hard man nga magsigi sila kaaway. Kung na, ang nahuyawan pag sa bana, kaya nakaibaw siya nga, ako nga pastor, mas guwapo po ko sa iya ha. Nisamot yun siya kulba. No? Kaya nakita niya nga, maang siya, mas idad-idaran pa, niya ako, ang akong idad atong panahon na, 23. No? Blooming pa kaya, dili pa upaw labong pa kayang balhibo. Niyang iyang bana, iyang asawa, magsunod-sunod sa kuwa. So, dili lang nasuko ang bana kay lain-lain sila pagtuo. Nga, nasuko siya kay lain-lain sila pagtuo. Kung dili, nakuyawan pagkit siya kay mas gwapo pa mangko kay sa iya ha. nga, doon bana sa una, taga bukid nga, ang asawa, ang kanaagianan bitaw sa bukid, di ba? taga mga sagbot maraming damo so padaanan niya ng ano padaanan niya ng ng kalabaw yung kalabaw galing sa tunaan ba father ni ni Jimar Abarkis uh, sa Lanao del Norte padaanan niya ng kalabaw para pagdaan sa asawa niya magkalapok ang sinina di na makato simbahan ang gimbo siyang asawa ang katong iyang pangsimba nga sinina gidos butang o plastic si lupin eh, agi siya tong dagang lapok Pagabot dito simba, nag-ilis siya dito kasi simba gihapon. So sa pastor, pagko sa born again, grabe niya, sulsulan mo na ako ang babae, ay good palupig, marga. Kay kanang katuliko na anas kang itngit. Sukul gyud Ay palupigan na. Kay iyanas kang itngit. Di huli sa asawa at makigsumbagay. Ay marga. Pagkuhan. Pag-practice self-defense. Nasa may karati karate-karate dito. Oh, tudluan ang asawa para maka makadipinsa siya, di ba? Oh. So sa pastor pa ko sulsulan ako ang ano ang ang wife. Huwag ka magpatalo, makipaglaban ka sa asawa mong Katoliko. Si, siapa ang nasa kadiliman, siapa ang magpa superior superior? Manindigan ka, huwag kang matakot. Kung saktan ka, report sa barangay. So ganun. So kaya mga, ka mga brother, ang ating kapatid ngayon, ang aking masabi sa iyo na bakit sa daming sa dami-daming Katoliko sa buong Pilipinas, diyan ka rin maghanap ng babae? Sabi pa ng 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 Corinthians chapter uh, 6 verse 14 to 20, bulagi. Naman tay mix marriage sa atong simbahan Katoliko kung dili ni gid pero ang akong opinion nganong anak gid ka diha mangita problema diya? Bakit problema hay mo ang sarili mo I'm just asking ang daming maganda dito simbang simbahan katoliko. Ang daming gwapo. Bakit ka katoliko ka? Bakit maghanap ka ng ibang pananampalataya? Hindi sumasampalataya kay Mama Miri. Hindi sumasampalataya sa pare. Hindi sumasampalataya sa Santo Papa. Hindi naniwala na uh, sa tuo yung Santo Papa, kay Pick yung Santo Papa. No? Ang kanilang paniniwala sa sa pari is ano? uh, bulaang propita. No? So, yun ang aking ano, yun ang aking opinion. O, kung hindi naman mapigilan, okay, okay, pero tandaan mo mayroong consequence yan. Na ang mga anak ninyo, walang klaro kung saan niyo i-raise, sa Catholic faith o sa born again. So, yun ang aking masabi sa ating kapatid na sana, yung sinabi mo struggle-struggle ka, gusto mong iwanan pa katoliko walang wala namang problema yun. Hindi ka naman mapigilan sa pare, hindi ka naman mapigilan sa Panginoon. Iwanan mo ang katoliko dahil lang sa babae. Pero at uh, hanggang kailan? Tandaan mo yan. Igsoon. Nga imong biyaan ang kamaturan tungod lang sa babae. Nga kanina bang babae, di lider ba na magpimaninti ang, ang kagwapaan na, No? Karon attractive na pag abot ang senior citizen destructive na na. O karon mo imo na pambalik taron na ang ipag senior citizen ang imong asawa mo ingon ka nga ang ipairal ni mang imo na pong pagtuong katoliko karon kay piti man imong inlaba kay gwapa man ha, imong ipaira lang imong gibati imong ipadapli na simbahan katoliko that is stupidity sa panginoon parang balingbing kay di ba tingnan mo yung mga israelita noon na magkipag-asawa ng ibang babae magalit ang panginoon kasi ma-influence sila sa mga aral na hindi totoo kung makipag-asawa sila ng mga pagano ay hindi gusto ang Panginoon na ma-influence ang kanilang mga anak, sa mga pananampalatayang hindi naman katotohanan. E ngayon, ikaw, katoliko kami na mo ang, ang, ang mong katoliko, e dahil lang sa kagandahan sa isang babae, iwanan mo pa katoliko. Anong klase kang katoliko? O kung ituloy mo yan, dapat handa mong tanggapin ang consequence. Huwag kang magsilos-silos kung asawa mo mag-uban-uban uh, sa pastor ng gwapo ni eh, ikaw tiguang na ka, Ayaw pag silos-silos, imo man ang desisyon. Diba? Munang daghan kay mga kaso din eh, Ngano ka pa, seminarista ka pa sa una. Nga nung ka yung mga dating daan ang imo uyabon, unsa nga klase sa utok na. Nga wapman tamahot di babae din sa katuliko, daghan makaitag babae din eh hindi man tayo naubusan ng mga babae. Bakit yung tagadating daan ang, ang i-girlfriend mo? Bakit, uh, ano, na, nanalangin ka ba sa Panginoon na sa paghanap mo ng girlfriend o ikaw-ikaw lang ang, ano, nagdipindi lang sa paningin mo kung sinong ang uh, mukha na nagustuhan mo. Are you asking the Lord? Are you praying? What kind of girlfriend you have? Sana tayong mga katoliko, i-pray natin yon. Lord, katoliko ako, bigyan mo naman ako ng babaeng katoliko. Kasi ang daming katoliko dyan, nagiging matandang dalaga ng iyong mga iba dyan, nagiging mga dalagang guwang na lang, yung, na, lang ng uban diha, huwag ang mga minyo. Ang himo ng dalagang guwang, ni Addo kita nang huwag ka ng uh, kay dating daan nga babae. Diba? Doon rin tayo sa problema. Walang problema, maghanap din ng problema. So kung ituloy natin yan, kasi decision is yours, You have to prepare the consequence. Okay? Yun lang ang aking masabi sa ating kapatid. Okay? Pangatlo ngayon ay ating pag-usapan kasi Paskuman No? Merry Christmas and Happy New Year to everybody. At ako po ay nanawagan na ipanalangin po natin ang aming uh, Christmas party. Ang Christmas party namin ay i namin sa Epil Diocese sa St. Joseph Cathedral uh, si of April. So, sasabay kami sa misa ng 6 a.m. So, yung misa na 6 a.m. ay ano yon uh, uh misa na yon sa parokya na si Bishop talaga ang magmisa. So, yung 6 a.m. na misa ay hindi yon marami kasi daily man yon. So, tayong mga converted na galing sa iba't ibang mga lugar, tayo ang mag-sponsor sa misa. Okay? Operor no tayo ang mag-offer doon then at the same time birthday ko uh, sa Panginoon sa aking buhay sa uh, another year na binigay sa Panginoon at saka isabay na lang natin doon sa misa so pwede dadami, dadami yung mga tao na mag kasi ang ating mga viewers na malapit sa St. Joseph uh, Cathedral Ipil mag-join no? at saka right after the mass meron akong kunting sharing, talk encouragement and then uh, after that mayroon tayong mga painit mayroon tayong kain and then uh, pagkatapos mayroon tayong meeting ang mga converted so nagpa-prepare tayo ng kwarto ng room doon na after the mass yung mga key leaders lang no magsasalita ako ng uh, general uh, general uh, uh, ano encouragement sa lahat pero yung meeting natin sa mga coordinator lang. No, leadership briefing right after the mass. So, ang meeting, ang meeting, natin hanggat 12 noon. No? Mayroong mga reporting pagkatapos after the 12, mayroong diocesan Christmas party ng hapon. So tayong mga converted diyan sa Diocese people, join tayo dito. Doon, do, join, join tayo doon sa Christmas party. Baka magtapos yon mga 5pm na naman so that will be the schedule so uh, yun lang ang ating ano, ang ating uh, gawin simple lang, mayroon tayong simple breakfast no, na after the mass then meeting na kaagad of course mayroon naman tayong lunch I will prepare lunch no, mga good for 500 ang aking i-prepare na ano na packed lunch so uh, uh, pati drinks na no so humingi tayo sa mga kapatid natin ating mga viewers ating mga subscribers na uh, i natin ang success divine protection sa kadiring at sa kapinansis kasi sa mga panahon na yun may plan rin ako na kung medyo luluwag ang blessings mamigay tayo ng bigas sa mga kapatid natin na mga naghihirap, yung mga sobrang nangangailangan mga converted, mamigay tayo ng bigas na mayroon silang mabaon parang Christmas ano nila sa pag-uwi. Okay? And then, that, that would be 20, 28. Pagka 29, mga kapatid, tingnan ko yung lupa. No? Tingnan ko yung lupa na 9 hektar, no? Siam o tunga kahiktarya. Doon at binibinta sa atin ng 1 million. Uh, napakalaking pabor na yun eh. No? Pero I believe na if it is the will of God, God will provide. Basta ako, naiwala lang talaga ako sa Panginoon. He will provide. No? Para sa uh, may, mayroong ano, lamok. <laughs> so, uh, may, mayroon na mayroon tayong uh, blessings, no? na mabili natin ang na 9 hectare and blessings will just come will just come by god's ano by god's uh, divine providence nandiyan lang 'yon sa panginoon he will provide in a very special way so 'yon ang aking uh, gawin and then pagka uh, maybe pagka 30 i'll be back in cagayan de oro or marami pa tayong uh, pag-usapan doon sa mga pangangailangan natin sa ministry kung hindi pa natin matapos yung uh, sa december 28 baka sa pagkatirte, magpatawag ako ng special meeting sa mga convert leaders of the area. So kaya tayo mag we will try our best. Kasi hindi ko naman yun makaya na magpasahid lahat. Yung sinasabi mga kapatid na if there is a will, there's a way. Basta as the divine providence uh, uh, is uh, of the Lord is uh, always there, we believe ay basta maningkamot lang itang makaatin. ra yun ako kitang pastor o dili mga pastor na namalik simbang katoliko, maningkamot lang itang katatin. Labi na yun ang misa nga 6 a.m. Kay mura na nag ng Christmas party niya. Ato pa bang panagkita ay makita tanawang ugnaw. Oh, ang mga ang mga taga Luzon, Metro Manila, dili na lang nato i-kuan sa akong mga tok, Lucina, no? dito dapit sa Northern Luzon sa Ipugaw ang ma-convert dito sa 14 i-extend extend na lang natin para dili sa kahit ang magastuhan so yon ang ating mga arrangement no uh, every now and then I will inform sa sibo may natin Christmas party 24 ng 9am so all converted are also uh, invited to come no we will pray for more blessings from the Lord so brother Edison Dumiguelio from Dumiga magandang gabi po at uh, Brother Pablo Baru, Birungay, magandang gabi. Abi ni mga Ikson Katoliko man ang simbahan. Bisang unsa Ang Katoliko, natural naman na sa ibang siktan magsabi kami ang totoo. Okay? Kasi kung hindi sila magganon, sino naman convert doon? That's normal. Pero kung suriin natin ang kasaysayan the, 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 history will reveal na this is the, his, the church of the history. This is the church of the ancient times. This is the church of the apostles. Hindi ito pwede na masabi na magaling sila mag-preaching, sila na ang tutong simbahan. No. Hindi nakabase sa uh, pagkamagaling magsalita, no? pagkamagaling sa Greek, pagkamagaling sa Hebrew na <clears throat> sila na ang totoo. Nakabase ito sa kasaysayan. Nakabase ito sa mga dokumento. Kung ano ba talaga ang pinakalumang simbahan noon pa, no katoliko mo ginaang ang kamatuoran <coughs> aron a aron maligaw ang asa man sa biblia mabasa ang katoliko ana naon na, na yon para nga ang katoliko nga wala magtuon mamislid ano man di ay o ganang uh, uh, gingon sa sa creed nga I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church. Na form ang credo 325 na I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, this uh, creed that uh, proclaims that the, the Church is Catholic was formulated in the year 325. If it is formulated, brothers and sisters, in the year 325, that we confess that the Church is apostolic, holy, Catholic, and apostolic Church, na form ang creed 325. So, ang pinaka ng simbang, katoliko talaga. Kasi sa year 2025, when the uh, Nicene Creed was formulated, proclaiming that we believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, in the year 2025, wala pang Iglesia, wala pang Baptist, wala pang Protestante, wala pang Orthodox. Kaya, brothers and sisters, kung tingnan natin, Katoliko talaga kasi 325 pa ha. Mayroon ng uh, Confession of Faith, Article of Faith, That confess that the church is Catholic. Ngayon mayroong na mayroong na nabuo na sikta itinatag 1914. Magsabi sila sila ang tuto. Pa, paano mo yun i ano i, i, i compare sa isang simbahan na na pinoproclaim year 325 pa? 325. pa din ang simbahan mo ngayon lang na 1919 na, na ano? 20 century lang na na register. Hindi magaling lang ang pastor magsalita kaya maraming naniwala. Maganda ang strategy. Kaya 'yon ang aking masabi sa gabi ito. Basta sa akin as a pastor, kaya nga nagkatoliko ako kasi aking nakita na talaga. No? Catholic talaga ang simbahan. 'Yon lang. Maraming mga nagalit sa akin, no? Baka nagpapanggap lang yung pastor. Yung mga pastor dyan, yung nagpicture-picture, nagpapanggap. Ito si Luwagi pa, ito mi Luwagi. Pastor pa mi ha, pastor pa mi, kaila na mi. Oh. Dili mi karon na nga karon nga na Katoliko na. Before we be, before we become Catholic, when we were still pastors, no? Kilala ko na rin, di ba? Kilala ko na rin sila. Nagkilahanay na mi ba? we know it's other already. Kaya sa amin, we are very strong kasi mga pastor kami noon eh. Kilala kami before eh. We know it's other. Sa aming mga uh, eh, na mag-convert ng mga katoliko, we know that. Pero nakita namin katoliko talaga. Nandito ang mukha namin. Hindi kami nag, ano, hindi kami nagdami account. Yung, yung mga dami account ba, unsa mang ka, Noy eh, baga kagnaong, di magdami account ka. Kung tinood ka, nga nga alagad sa si, Ginoo you know, if you true servant of God wag kang magdami hindi e manira Ka kasi ako dito hindi ba ako nagdami para Pablo sa Elvira no para Edison hindi ako nagdami ang mukha ko klaro tong mukha ko at saka ang upaw sa ulo ko klaro na hindi e magdami ka no sabihan mo na si Nui Juan Palpak si Nui Piki e ni ikaw ang ang personality mo dinami mo hindi ka na hindi ka napahiya sa mga ganon. Kung totoo ka na lingkod ka ng Diyos, hindi ka magdami-dami. Dapat, kung naninira ka sa buhay ng ibang tao o katoliko ka man, ano ka ba, leader ka ba simbang katoliko, huwag kang magdami. Isali mo dyan ang, ang ano, kompletong address mo para mag-usap tayo ng heart to heart. Diba? Mag-usap din ng heart to heart o kung kung ano ka, pastor ka, wag kasi yung magsa magsabi ka manira ka ng buhay sa mga tao din magdami-dami ka. Hindi 'yon kalukuhan 'yon. Sabi mo na dapat tayo ay uh, dapat ay honest to goodness na nagsalita sa katotohanan, walang kinatatakutan di magdami-dami ka, manira ka. Di ba? Para sa akin, munang una, maniwala ako sa iyo, hindi ka magdami. No? Isulat mo yung address mo. No? Ilagay mo sa info mo, details mo, address mo, cell number mo. Huwag kang magdami-dami. Huwag kang magamit ng ibang cell number. Na hindi naman ikaw. So, yun sa atin dito, mga kapatid, pwede man tayo na hindi, kahit nga ako. No? Maraming mga ano na hindi ako maniwala na na-pastor yun. No? Pero, Nandiyan ay yun sa atin. No? Kasi sa atin, ang dami nating klase. Sa mga, may, mayroong iba sa atin na nagiging pastor, walang training kasi may, mayroon lang kayong talinto, mag-preaching. Kahit na ano, uh, ano lang kayo na uh, mayroon kayo, ang kurso mo is secular course. Nagiging pastor ka kasi mayroon kang talent. doon sa, ano, sa ating pinuntahan, brothers and sisters, is ano, mayroon tayong nakita ng mga kaso na isang mga maestro at maestra sa teachers uh, teacher sa high school nag-convert. So kasi ma, ma, mga senior sila ng mga teachers, no, ang mga bata doon na under sa kanila, pinakandakan na ng Bible study, hindi na pinapunta ang mga katikista. Labag 'yun sa religious freedom sa guidelines sa Department of Education. Labag 'yun na parang you trespass, you the the guidelines na we will respect the religion of our student. No? Ngayon, mayroon pa doon na isa na uh, teacher at the same time pastor. So kinonvert niya mga yung mga bagong na <coughs> natanggap na mga, mga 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 teacher sa kanilang high school, no? Ina, inaano niya, inaakay niya papunta di yung mga newcomers, matuwa rin kung mayroong mag-welcome, punta rin. So, na-convert din sila. So, ginamit nilang kanilang influence at teacher at the same time pastor, pastora no? to influence. Labag yon sa batas. Kasi, uh, yung hindi na natin papasukin ang mga katikista sa katoliko kasi tayo na ang magkatikista. Dapat yan i-report kaagad sa regional office. Kung mayroon tayong mga ano dyan, ang ang solusyon dyan, ito ang guidelines kasi Okay, ito ngayon ang problema natin, ang solusyon dyan. I-report ka agad natin sa regional office. Kung principal ang gumawa niyan, kasi may kaso tayo na ang prin, may mayroong principal na at the same time pastura din. Hindi lang ito isang principal. May sa Visayas, may sa Mindanao. Ang ginawa niya, hindi na niya pinapasok mga kasi yung ura sa katikisim, siya na ang nagpritsing. Kasi siya ang principal. E eh, anong ginawa sa pare? No? Kasi ang pare ay isang uh, man of integrity, integrity, pumunta sa regional office, report doon, at pagkatapos, kinuha niya ang guidelines, din pinuntahan niya ang principal, kinausap niya ng mapayapang pag-usap, na hindi yon maganda, ma'am. Sabi na, ang galing pa daw sa principal, isabi sabi ng principal na, kasi nga, yung mga santo ninyo, mali yun eh, dapat ituwid. Oo nga, iyo mali, pero sa aming mga katuliko, tama yon hindi, hindi mo na papasukin ang aming makatikista kasi ikaw na makatikista because you are the principal. So kung hindi, hindi mo ihinto, ma'am, ang ginawa mo na you are trespassing the freedom of religion of the student, balik ako dito, i-report ko kayo ulit sa, ano, sa regional office. yon ang dapat gawin. So sa mga principal yon buti na lang yung mga principal na mga hindi katoliko na rinispito ang karapatang panrelihiyon. Kasi marami kasi mga ano diyan uh, do, double tar, do, double impact pa uh, pastora, pastora at the same time uh, principal at the same time supervisor. Pero mayroong mga deep, uh, supervisor sa deep end ng mga mabait na mga Protestante, hindi gumaganon. Ang dami mga school division superintendent pa mga hindi Katoliko pero di respect Respeto nila ang karapatang panrelihiyon. Kaya yun ang aking masabi sa gabing ito, brothers and sisters na uh, respito sa isat-isa report ka agad doon sa department sa regional office hindi hindi, hindi yun natin dapat itulirit na ginamit nila kaya influence para apakan ang karapatan panilihiyon sa mga bata They use their position as supervisor sa deped or principal or guro na they are using their position in order to violate the religious freedom of the student. No? Dapat ma malaman yon sa mga superior, sa mga nandoon sa taas. Kung mayroong magumawa niyan, this is the guidelines because I'm always hearing this concern throughout the Philippines. But ano yan? Ano bang gawin namin? Ang aming teacher sa ROTC, nag ng Bible study, wala namang problema yung conduct Bible study, basta Word of God. Pero kung darating na sa panahon na sirain mo yung mga pananampalataya sa ibang tao and then nandyan ka sa public uh, public ano uh, uh, public uh, work you are a public employee under the government of the Philippines, hindi mo dapat gawin yan. Kung kahit ka pa uh, pastor ka o obispo ka na maestro o maestra, dapat malaman mo ang karapatang panrelihiyon na irespito natin ang kanilang freedom of religion kung ano yung kanilang sinasampalatayanan hindi maganda yon na gamitin natin influence sa ating pagiging empleyado sa gobyerno na ating uh, ating sirain ang pananampalataya sa ibang tao kung doon ka sa simbahan mo that is your right inside of the poor corners of your chapel kisirain mo ang lahat na religion wala walang makialam sa'yo. Pero if you are in the public places, you are serving in the public, maybe you can share. No? Pwede tingin magpadungog-dungog lang kung kuan ka, di, di ni iklarong katuliko, mga palahubog, sugarol, napaypari, sugarol. Dili di na, dili na may na naka sa public nga trabaho. Pero maybe, wala tayo mahimo, wala tayo magawa kung nandyan ka sa kapilya mo if you are in your chapel. in uh, wala naman magreklamo because you are, you are inside of your uh, territory. So, yun ang aking ano, ma ma, ma sa ating lahat. E, so, uh, sa gabing ito, maraming salamat po sa inyong pagkikinig. At sana, mga kapatid, patuloy tayong, patuloy tayong manalangin na, there will be thousands of, of, our separated brethren that will return to the Catholic Church by the power of the Holy Spirit. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you so much for your blessings. Sana Lord, hindi lang kami ang magiging magbalik simbang katoliko. Marami pa sana ang hipuin mong mga puso. Kasi ang conversion, Lord, hindi sa magitan ng aming mga kaalaman at katalinuhan, kundi ang conversion is the work of the Holy Spirit. Kahit na gaano kami kagaling, katalino, ngunit hindi kikilos ang iyong banal na Espiritu Santo, ay wala pa rin mangyari, Panginoon. Kaya, Nandiyan sa iyo, Panginoon. Ikaw ang, ikaw ang gusto na magkakaisa ang lahat mong mga anak. Ay, sabi mo, I have other sheep that are not in this fold. I must lead them also and they will hear my voice and there will be one flock and one shepherd. Ikaw ang gusto, Panginoong Isus, na magkakaisa. Kaya we are only uh, responding to your uh, desire na uh, maka akay kami ng ma makaluluwa pabalik sa katotohanan. Kaya Lord, sa gabing ito, we surrender everything to you and to all our brothers and sisters sa lahat ko mga viewers at sa this uh, I mean Christmas party this coming uh, 28 and my and my birthday celebration na uh, Lord you will protect the participant uh, sa pagpunta at pag-uwi and uh, divine protection success and the divine provision that more blessings will overflow, overflow by the power of your Holy Spirit with the intercession of the Blessed Virgin Mary and John of the Cross. This we ask through Christ our Lord, Amen. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit, Amen. Brothers and sisters, salamat kayo maging gabii sa atong tanan. God bless us all.